Welcome. Hi guys, welcome to my vlog. And this is Lara and Nadia. And we're going beach. Okay. Ayan guys, papunta kami ng dagat guys. Kasama ko ang mga kiddos, dalawang kiddos na makukulit. Andyan yung nanay niya sa likod. Ayun. Papunta pa lang kami kasi nga na-late kami. Oh, dapat maaga kami. Ayan. Ayan guys. Kaya nga no. Ayan. See you guys. Kulit, a dancer. Di pa kumiti mo? Ayun na.